For today's video, magbisaya muna ako mga beno. Char, sorry naman. So, kumusta diyan mga dong, mga dine? Char, mga auntie, mga uncle? Charis. So, kay wala man tayo amo mga 5 days, no? So, wala tabin yung dagang pagkaon, char. So, namin natin ang batatas o talong. So, ang talong may itong lutoon, no? Ato siyang itorta nga. Kung na to siya glaing. Sagulan to siya mga chuchu para, mekos-mekos good. Kung say ko, nga, at least malami siya, no? Medyo narumove ra ko gamay no pa ang talong baka nang kilid sa side kay medyo ano siya medyo humok na sa kayo manang listen na kay siya inguna na on singalaan na good way basta mo na siya pastilat so ako siyang gimes ba para mas dali siya kanang mura siya kanang muratang magturta ganing kanang hipon nga mga gagmay char. Ganaan magud ko nga sagulan ako siya og Chinese sausage ba katong dried sausage pa nga Chinese style. Moto ako siyang ngayon anak na para muhumok siya. San ay say nga lang ako talaga immense good para para dali ra inig mix sa inig kuan sa itlog. So good luck na lang noong maayo ba. Tinan ng taon ninyo hala listen na kay kumang Bisaya piskot. So inana siya, di ba? Ako na siyang gihiwa ka marag lisod na kay siya kuan ba? Lisod na kay siya ikos yun go niya kay. Manang kanang natirat kanang nabilin sa kilid. Ako na lang siyang asa na tadalon na gimins ba para ano. Pero carry bells na pila ra gyud pag pila ra gyud pag magic ani human importante mahuman ba. Uy, dagatay kang ati ba ye. Lanta mo, gingon na lang nakuha nga nabilin kay lisod na mga kaayo. Sa ako na lang siya yun na atis humuk ko siya kayo. Sakta ra gud niya ang siya, oy. Sakta ra gud nga mamins na siya. Guna na. So hugas na taong kamot no kay syempre maghiwa pa ta og sausage. So, basta gani ako sa balay, tapulan kay ko magluto sa pagkaon ako. Umusay na mo, lang akong kauno, no, di ba? Mo na siya, Chinese dry sausage, Ay, kaya nahinay ko sa kutsilyo, kakana mo kutsilyo bago, ang tao ng baid, no? Isod na kaayo. So, ako na siyang tanggalon, nung sana siya, murag na siya, skin chon, ayan. Siya na lang siya hiwa na sakto lang megas nga pagkahingo nga ang basta importante nga masagol siya sa sa talong good ba ay ginawa pa ni mo dayan. Sumuha na siya mga beo, diba mana ang sausage ako nang ibutang. So, syempre, di pwedeng wala timpla, no? Kung lalasag wala timpla, no? Importante man yung wala timpla. Pero akong amo, dili ganhag sulti. Pero ako ganahan kung medyo dili man kayong sulti. Pero syempre, natural man yung makawantang lasa, diba? Pero feeling na ako, ang cornstarch nga nabutang na ako, kulang ora. Katong wala ko nakita nga video, mura man to siya gadamit, guro, breadcrumbs, siguro to nalimot ko. Basta, pero ako to talong na to, ako, kay wala do, di siya dragod ko ako lagod na siya, ako lagod siya sa gula ng sausage good, para para adventure ba? Charhoy, adventure ka diyan, oy. So, na siya, ready to prito na siya. So, dali na ta sa pagprito, no? Medyo nawuray ako gamay sa pagprito kay ako ang talong, medyo katubig siya o gamay kay wala na ako dungagi o cornstarch, oy, kay para na ba? Importante na ako masudan, no? Di na nga kay arte, char. So, ako na siyang ginahinayag ko ang pangadili, ka nang muan siya, Ako siyang ginahinayag para mo firm siya o para mo flat siya. Ay, pero bisag saan mo ginahinay, o diling yun, char. So, ako na siyang ginahinayag o baliktad ng first. Yung saan ako ginahinay, wag nagbagal pa. Diba? Char na Tagalog ko best, So, mukha na siya, no? Pero at isang ikaduha, medyo okay. Nakisabay na ako ikaduha. Pero ang kanang ikatulo, Diyos ko, dadatay arte, Japon. Na Japon, importante maluto, Basta lami ang sausage, ganaan kay ko sa Chinese dry sausage. Diba? Kita mo sa mantika, the swimming, diba? Diba? Pilari pag mekos-mekos, luto dayon. Siyempre, no, basta pa gani prito ang sudan, dili good pwede wala tayo sasawan, no? Nakawala mo ko isuka, di ang sasawan, chili sauce, sana, soy sauce. Wala ang may patis. Kaya ako mga modeli kay sila hilig ka ng mga, sana, ang dili kay sila hilig sa mga panimpla. Dili sila ganahag mga,
chicken powder diri sa Hong Kong ba chicken powder ug sa Pinas gani katong ano sa magic sarap kani mayonana di sila ganahan ang muna panimpla na ko magluto ko anang sudan na mo ano lang soy sauce sina asin sugar ana mo paminta ganun banana na siya wala ayaw mi gamit para panimpla kay doktor mo daw amo yan isod kay ba syempre ano silang mga health kaya sumuna siya basta gani ako maglantaw gani ko basta kung gani ako magkaon dili pwede na wala ko lantaw video kasi mga video gani sa Facebook gani mga short mga video guru ka na mga palabas ba para na Fajilian 1 ka naman ako malantaw ka ng sana abot ka may langit din ka na asawa ng asawa ko koy asawa ng asawa ko may nana ako lantaw basta magkaon ko patindungan na ako na cellphone good anang good basta lamay akong sudan. O diba, dili halata nga busog kay ko, hoy, nahurot, maaw pero ang akong kalagutan ang hugasan. Basta gani ako Rosa, maglikay-likay bi ako nga nagan kong hugasan, kay makaingon ko, huy, ikaw Rosa, nagan kay hugasan. Panaganahan ko, ako raga ni Rosa, kanaingon na sa kaplato sa kabaso ba, para dalira. So man ang panghugas gabakim sa ako gamay no kaya ako mga buhok na hulong. Hay, hindi ko ganahan basta makita gani kong buhok sa lugar ni ako din ang vacuum mo. Labi na itong kataas pa akong buhok gani. Kasi kupang ipis yung pamaat kay masigit pa nahulog. Ya wala may lang suspect kung kung naibuhok sa salog na taas kaya ako raman dyan taas ang buhok na mo. Kasi ang iawak mo ang mga babae, baba naman ang buhok. Gabi na pero napakusinampay. Ako magungi pang labahan tanan ka ng ano ba? Una na akong gilabahan magud ako. Ipaulayan ako ilaha kay syempre dagan kay kog bulangon dagan kay kog bulingon kasi sa ilaha mo nagduna na hula ba ilaha wala mi Andrea wala mi mga pantawan nami mura ka ng pang dryer ba sa mga sanina binta og makumot gani ako na ikuan sa may bintana okay naman ang bitay makamalara man ako ng amuan sa bintana sampayan pero mga sanina gani nami gamiton nga pang dry pero kanang sa ilang kaamo na ulahi akong giuna huwaray para matuyo wala na ko yung mga sanina mana siya akong giano na diba gabi nagawashing pa sumano ka siya na humanaw kaligo dahil napitan na walangan mag-video gyapon ko ini kaligo na po huy tarong motor so syempre mag-cream sa ta dayong syempre kahit ang pabayaan sa moisturizer ang magud na oy sundan nga kay arte mabababae ba ya basta babae gaya may mga cream sa naong good oy so by the way ang akong ligo day no is kabi so lip balm sa tano kay dry atong lips kay kani medyo syempre tugnaw so muna na siya guys so daghan kay salamat sa paglantaw char